Bareta, ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon. Bagatugang, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato nga pong aldaw na ini mga tugang nin Friday. Petsa 24 sa bulan mga tugang kan Hulyo 2026. Ako po si Mardela, dahil iba, kadit sa napirotian. Iniba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, pangyayari sa palibot. Siyempre, kasturuang ta dyan, sa tuyang mga pagriba sa mga Ghost Patrol. Doon mga salado technical, si Juna Pulis, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Siyempre, sina Carmel Herrera at saka Joven Hingalia kang Sorsogon State University, matuya po mga OGT. Sina Jenny, si Shara May at saka si Nicole dyan po sa newsroom. Siyempre, Mega Post Patrol. Kami po kapos, minasaludar mga kabayan, minapapansin mga morning. Sana po okay ka mo. Okay man kami digdi. Good morning kay Kuya Bob Candano. Diyan po sa San Lorenzo, Tabaco City. Siring man na pong mga suki. Si Sir TL Don Miguel TL De Vera. Si Partner King. Si Gerald Aranya. Saka si Bing Buen Bores. At saka si Sir Jeff Santos. Diyan po sa Queenstown, Australia. Bueno, mga tugang, diretso na po kita sa programa ngayon po na pagkaaga. And I hope na okay po kamo dyan sa hindi po mga lugar. And dahil Biyernes, mga tugang, mga Mr. Orole Tolos dyan na. Dahil na magpararapit-rapit kung saan pa. Dyan po na na after 5 diretso na tulos sa mga arong. Ngayon sa Orole na tulos difficile na. Alright. Mga tugang, duman sa mga kababayan dahil ta nakauron kasudma, mga tugang si Mayor Kaloy Baldo adi. At pariyo kaming primero alipot sa programa pagkatapos si Mayor Kaloy man ako ba na bisita. Ngunyan pong aldaw, makaiba na po si Mayor Kaloy para po sa saropong pagkipagtalastasan, manungod po duman sa sinang dream come true na sa haloy na panahon nagkagumagiraning kulay yung mga tugang sa Kamalig. Mayor Kaloy, good morning. Maray na aga po. Yes ba? Opo. Yes pa. Hey, Mayor Kaloy, congratulations po tabi. For the longest time, nangyari manggiraray po sa pangaturugan kang mga taga-Kamalig na magkagawa ng kuleyo po dyan mo sa ilang pong lugar. Kumbaga, maumampo kita mabukas na po yung community college na dito sa Banwaning Kamalig para po matabangan taan sa tuyang mga estudyante. Yes po. Okay, now, anong nag-drive, nagbusol sa lokal na gobyerno para, sabi nga ni kayan, talagang ipursige tayo na matawang kita ng lisensya o permiso kang Commission on Higher Education? Kumbaga, nung maglibot-libot po kita sa mga barangay, then nagdadangog sa mga magurang, mga aki, na day sila nakakapa-eskwela na mag-college o mag-koleyo, dahil po sa gastos, as in, talagang nagdidipisilan sa mga magurang para gastusan. Kasi kung yaw po sila sa Daraga or Legazpi pa mga klase, ay talagang magastos po. Ayun, opo. So, anong mga hurdles, mga hagyatan sa inyo pong inagihan tabi, Mayor Kaloy, bago man na kumbinsi sa susyed na we are ready? Actually, siyempre po, nakulong po baga requirements si Chet na talaga kay Puan ni Sumiter. Then may mga timeline sinda, kaya
naghahabol din po kita kan mga schedule duman sa mga submission kan mga requirements. Mhm. Yun po yun sa mga naging challenge po sa tuya. Pero dahil po sa pagkasaro din, then kang pupursige talaga, na-comply taman si mga requirements kang check. Okay. So ano po magiging operation kay ni Tabi, Mayor Caloy? This will be open ngunyan po na school year? Bukas na po kita kaningon niya na August. Mhm. Siguro hanggang second week lang po ang mga nag-enroll. Then may exam pa po mansin na para makota din na di kalidad pa rin ang makrolasi po digdi. Kaya magkakaigo pa po sinaki-examination. Ayo, may examination po. No rin po Tabi ang sa indang ano yan, schedule para maka-exam? Ngunya na August na po ini, siguro mga first week. First week Then of after that, August. makakuha na po kita kung pira talagang estudyante ang mga kalao. Mhm. Pero ang target na po kani, mga 150 na estudyante ang first batch na kani. Ano yan? For both courses? So, ang courses na po digdi, construction engineering po ang magiging dalagan po kini. Dahil nailinta po, dapat kakaiba na din naman ang sa tuyang introduce na courses digdi Mhm. sa mga kataraning tabaga. So, di komsiya, lang po dyan sa salvasyon. Opo. Then, sige batan, iba man po ang course. Then, dapat sa tuya, iba man para may pagpilian ng mga kakiyan kung anong gusto nindang matapos na course. Ayun, Bachelor of Engineering Technology and Major in Construction Engineering Technology. Iya pa, iya pa. Apa. Pero madagdag po kita kan. Yes. Siguro by next year, madadagdagan ta po yan para naman po makakota po. Ayun. So, paano po Mas ini? ako lang pagpilian. Ang lokal na gobyerno po magastos kan operation, including the salaries ka mga staff? Iya po, may kakag na po kaming pondo kanina, 9 million para sa operation po kang DCOMC. Mhm. Then, pero syempre, ang pigukota kayo, ma-recognize sa mangyari kita na matawang kita kang national government na Yeah. yung pondo para po ma-absorb sa enrollment kaning mga estudyante na. Ayun, opo. May question di Tabi, Mayor. Ino nga yan, exclusive sila sa mga taga-Kamalig noon? Okay, man po, kung may kataraning na estudyante na gusto digdi maglaw sa kataning tang munisipyo, okay lang naman po yan. And importante, Pero makalusot kung sa may exam. mahagi po kita examination para may maintain ka mangiraray po ang kalidad ka ang kota. Ayun. Ano yan? Di man na requirements ngayon na you belong to the poorest of the poor? Or ano Tabi, Mayor? Di man? Man po, basta gusto magpaklase dyan, okay lang naman po yan. Mhm. Importante, comply nila sa requirements para kung matapos man sila, tama po sa requirements na pinuna po nila. Ayun, opo. Okay, so hopefully hindi makatabang talaga nakulay nita. Dahil na mapamasahe. So mga taga-Kamalig, dahil na maharayo. And then, mamonitor pa ka mga magurang. Iyo tabi pa, Marta, siyempre mas maraming na matabangan ta sa mga magurang. Mhm. Talaga makapatapos ka mga kita. Iba man po baga, sa sarong pamilya, may nakagraduar na makatabang sa pamilya Mhm. para maiangat man lang sa indang pagkabuhay. Ayun. Ini pong mga courses na ni Tabi, Mayor, ano yun, mga 4-year courses ba? Iya po, 4 years po yan. Okay. Then talagang kuha man po yung pag-adalan. Then naramdaman baga sa construction, takulpuan po ang mga kaipuan na bako man talaga. Kumbaga family construction, kumbaga construction worker ka. Kumbaga may mga kaipuan pa baga dyan na mga skill din na mga pagkakaipuan para sa construction. Ayun. So, ini-open ini sa mga graduate ng senior high schools and yung iba pa, including mga nasa ALS. Iya po, pati alas na graduate, basta nakapag senior high school ka, makakalaw ka po, tigdi. Ayun. Ano po Tabi ni Mayor? Libre? Libre po ang maralaw digdi. Mhm. Then kami na po bahala man maghanap kipondo kung paano po masustiniran ang dalaga po kani community college na. Ayun, opo. Okay. Mayor, ano po ang sa imong mensahe sa mga magurang, mga taga-Kamalig and nearby areas? So gusto po magpaalaw kay sa mga aki na aranilan po, yaw po lang sa Kamalig na din na po kita magasusan, ipa-enroll na po nindo ang sa mga aki sa Kamalig Community College para kumaga matabangan tama lang sa tuwing mga akiyan na makapag-graduar sa indang kolehiyo as in makatabang sa pamilya as in magkaigwa man sa diri kinang anak buhay
ang satuyang mga aki. Opo. Mayor, sa po tabi ini ang campus kang Sikomsi. Tigilan po yan sa Barangay Salugan. So Okay. may chapel kan Salugan. Yan po dyan ang campus. Mhm. Kumbaga okay na po yan. Then may mga building na po kita dyan. Siguro sobra-sobra na nga po ang building. Mhm. Yaw to dyan, ang magagamit na yan for next year. Pero siyempre, madagdag pa po kita mga building dyan. Harap kukuha po projekta na mas madakol Mhm. ang mga estudyante na maralaw pinatigling. Yes pa. Opo. So, pag-abot sa seguridad tabi, Mayor, nakalatag man na riyan with in coordination with the PNP at saka ng mga barangay tanod. Iyo po, yan na po yan. Sigurado na po. Kukataman po yan kasi arami man lang po ini sa sentro. Mhm. Kumbaga, ko lang naman, kayang-kaya na ini kang PNP na talagang i-monitor din nila. Yes pa. Okay. Congratulations, Giraray tabi, Mayor. Mabuhay po kamo tabi dyan sa Kamalig. Salamat, Abi Papaman. Thank you very much mga tugang. Mayor Kaloy Baldo, ang suya pong alkalde kan ng Banwaan ng Kamalig. I-connection kayo ni po mga tugang na pagipagtalastasan niya tumanungod dyan sa Dream Come True Ninda. Realisasyon kang pangaturugan na magkaigo po nin community college na sa diri sa inda pong Banwaan dahil yan po sa mga kahagadan kan mga magurang durante ka mga paglilibot kan alkalde kasi ka mga opisyalis kan Kamalig na magkaganin sa diring koleyo para makaminos-minos sa gastos. Okay? So, yun po yan. Ang duwang courses po, mga tugang, ang pwede na kwaon, Bachelor of Engineering Technology saka Major in Construction Engineering Technology. And this is open, mga tugang, for senior high school graduates, ALS, PEPT passers, pati na po yung mga nagtapos sa all curriculum, mas yung mga transferees. Pero, kaya po ano na pong pumasar, mga tugang duman sa inda po na entrance exam. 150 ang pinagtatarget po na kakwaon, mga tugang kan LGU. And this is for free para po sa mga makakwalify na mag-enroll dyan po sa lugar. And this will be open, mga tugang, ngunyan pong August. So, 2026-2027 na school year, bukas na po. Finally, matapos na tawanan ng Go Signal, kan Commission on Higher Education na puunang magpa-enroll ka mga gusto pang magpa-eskwela. And imang po yan, mga tugang exclusive sa Kamalig, kung pwede mag-eskwela. Kaya so nag-apot po sa tuya kasuhapon, kung ano ngayon papamar na Sikomsi sa Kamalig, ano ngayon, para sa mga taga-Kamalig sana, dahil man po databi, sabi ni Mayor, ko po dito kasubago, pwede mag-enroll. Basta importante, makalusot kang una, duman mga tugang sa entrance exam na gigibuhon, mga tugang by August. Yo. Okay, so sa inyo po ka, boss, mga kabayan, enroll na. Diyan po sa Kamalig Community College. Dugaan tayo na istorya, alipot yan sa Luwans, partner Alarmario na sa linya. Partner, good morning, bless come in. Hello, partner. Hello, thank you so much, partner. May epekto man talaga sa mga atama na hayop. Ang El Nino, although na dahil tapay ni masyado na mamatian, digdi sa Legazpi City. Ini ang pigtawan doon ngunyan ni City Representative Dr. Dominic Chica. Siya ngunyan ang nagrepresenta digdi tabi partner sa El Nino Information Caravan na pigigiba digdi sa Legazpi sa expertos kan Sinare Remo and City Government of Legazpi, kasabay digdi ang City Agriculture and City Vet, City Health. Ayan ang pigmahayag ni City Veterinarian Dr. Chica sa ngunyan, paminsan na mamatian tanaan epekto kan El Nino, sarong bagay na dapat preparahan talaga sa mga atama na hayop. Na experience na ngunyan dyan sa mga barangay, na pagkaalang nin mga awot, minsan pagkukulang nin tubig, stress sa mga hayop, pag babakan timbang, and siyempre
apektado naman ang production sa supply nin karne hindi sa tuyang palibot. And susog sa pahayag ni Dr. Chica, dapat ining pagandaan kan mga mayatama na hayop. Kaya parte man ini kan sa iyang ipigpaliwanag digdi sa ongoing onyan na information drive manungod sa preparasyon sa El Nino. So partner, yan pa na informasyon digdi. Alam Mario with Angel, DCGB. Thank you very much sa partner Al. Ali po dyan mga tugang sa pagtiripon para po sa El Nino Caravan para po maipasabot sa mga stakeholders. Yan po na dapat na pagpreparanta po yan. Taneta naman po yan maiwasan. Pero pirming nangyayari bagan sa tuya kundi may mga kanya-kanya lang na epekto. Pero this time, mga tugang, dahil super El Nino ini, talaga pong kunyan, dapat na makabilog ng komprensibo mga tugang na intervention ang gobyerno and bako sa itong papatik-patik sa nangaya mga oro asistensya sa mga paraoma asim parasira pati na sa mga kababayan ta kundi talagang intervention na mararamdaman ang mga tugang ang epekto, di ba? Ipo yan ang kaipuan ngayon lalo na sa mga paratanom. Sa mga paratanom, lalo sa paroy, kay puwan po mga tugang nin paroy, nin dakol na tubig dahil pag hindi, mga tugang maluya ang ani pwedeng parang ata. Diba? Pagkatapos, duman sa mga hayop, yang kay puwan man po ng tubig, kaya iyo po yan ang mga pinagpapan at saka siyempre yung sobrang init. Di ba? Kapag na-stress ang hayop, mga tugang, dahil man po yan madakula na. Mababansot po yan tabi. Okay? So, prepararanta po yan. At this early, sabi nga ni kayan, kung ano yan, dapat haloy lang, pinagprepararan. Although, ang sabi baga, ang maximum ngaya ka na, mamamatian tayan, mga kunyan ngaya, mga November pa. Wala, nga August, August, September, October, November. And then, magiging mas worst pa kung ma-extend pa yan ng first quarter mga tunga of 2027. So, halaba yan, no? Kaya, ini, sabi nga ni kayan, magayon man na inigwaning warning, ba? Kumbaga, bago man nagdeklarar ang, ang pag-asa ng mga El Nino na, may warning muna na ipinaluwas para makapagpreparar ang gabos, lokal na gobyerno, national government, including kita po mga pribaryong individual, paano tayo nahampangon. Di ba? Konserbasyon ng tubig is very essential. Mga tugang, asin ang pagtipon nin mga pwede natong magamit, importanteng maray, ining uran makakatabang, mga tugang kung ikukita ng cistern, yung masasarayan baga na dakulang sarayan ning uran, tubig uran na magagamit pagabot po kan aldaw sa mga pangangaipo, sa irigasyon, pati na po sa paglabalaba, asin po sa pagdurugdog kan mga masitas buda, pagdugdog sa CR. Di ba? And then, yung tamang paggamit mga tugang nin tubig habang igwa pa. Conserve water, ika nga. Sabi nga kang mga experts, kung ika nga nagkakarigos nga ning 30 minutos, ngunit nga, bawasan mo na sa nagibo mo sa na mga 10 minutos. Tapos, kung ika nga nagsashower, ngunit nga, makaukod ka ng magtabo-tabo sana. Yan. Diba? Alright. Mga tugang, yan po ang mga primero rangkada ka mga istorya niya to. We will be back for more stories. Smile always! Para sa bagong Legazpi, smile always. Para sa bagong Legazpi, smile always. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 11.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pig-welcome ni Presidente Bongbong Marcos si Indian Minister of External Affairs, His Excellency Dr. Subramanian Jaishankar hasaron courtesy call sa Palasyo Kasugma. Pinakusog ninda ang strategic partnership kang Pilipinas and India maging ang shared commitment kang duwang nasyon sa pagpapahiwas kang kooperasyon sa areas of mutual interest mantang pigusulong ang regional peace, stability asin prosperity. Yan ang barat ang hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@tagcor.ph. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila.
Alright, mga tugang, balik po si Papa Mardila dahil iba sa dit sa napirotian sa programa. Good morning po sa mga birthday celebrators ko yan. Dami ng birthday celebrators natin, mga friendship na, no? Si dating Gobernador dating Gobernador Grex Lagman, birthday po ngunyan. Happy birthday tabi, Gov Grex. Sharing one, happy birthday kay Fire Marshal Madonna Rimpilyo. Diyan po sa sa Kamalig. Mama daw, happy birthday. So, first love ni Ate Mariel, si Boyet Elben Buesa Nunez, birthday man po ngunyan. Happy birthday tabi, Boyet. More life, prosperity, and happiness. Sa mga pagripat sa Kamalig at Civicom, dua, ang nagbi-birthday. KB 43007, Sir Santi Baliciado. Happy birthday, siniman si KB 43002, Sir Banjo Barrios, dyan po sa Alaska. Happy birthday tabi sa indong dua. Ha? And siyempre, duman po sa mga kababayan natin, happy birthday man sa mga nag-birthday, digdi sa mo sa ginubatan tabi Papamar. Dahil ko na pangaranan tamasupog. Nabuawa na. And then siyempre, mga tugang duman sa mga may anniversary. Happy anniversary po tabi sa Sainduga boss. Alright. Duman sa mga kababayan mga tugang, good morning kay Lorenzo Llaguno. Yan. And then, good morning man, mga tugang kay Sir Benji Dapogi. Benji Hile, good morning tabi sa Ivo. Saka kay Sir Henry Bandola, Sarge, good morning tabi sa Imo. Okay. Duman po mga tugang sa mga kababayan kadakulan mga bareta ni Jimmy Manong duman sa mga solar powered water system na nagkaarabirya na, Kaya po nito, kunyan yan magayong kutang programa, magayon na programa, and yan po mga tugang, pinagpunan ng kan DPWH na implementar yung solar power systems sa man iba-ibang mga location, mga tugang, nationwide, sa bilog na nasyon, para mapakusog mga tugang, so water supply accessibility, as in makapag-promoter nin renewable energy, mga tugang, at the same time. Okay. Ang natatandaan ko, mga tugang, 2023, pinag-proponir ini ni dating Congressman Saldico na magtagama ng 10 billion pesos. And naibugtak po yan mga tugang sa GAA for 2023. And nagpaluwas ang Department of Public Works and Highways nin mga guidelines and sa paganing Department Order manungod sa mga dapat nagiribuhon kayan tanganing masiguro na talaga ay makatabang. Okay? Kasi ang sabi kang DPWH kito, aktibo sindang nagtatrabaho para po sa solar powered water system projects para daw makapagtao ng sustainable as in reliable na water sources sa komunidad. So, sistema, magamit mga tugang ng solar energy para paandaron sa water pump. Itong sabihon, minus konsumo nga yata. Dahil ka na makabit sa aleko, takon may water pump ka mananggad, matindi mo man ang tariri kang kunyan, kang kontador kayan. So, ang ginibo, para ngaya continuous ang power, mga tugang, binugtakan nin solar powered water system. Pero ini pong nahiling ko kanina, dahil man ning mga baterya Papa John, kasi sabihin, aldaw sana sila nag-andar. Aldaw sana. Tapos, kaya nila ginibo yan, para mabawasan ang pagparalaom
duman sa traditional electric sources and makapromote ng environmental sustainability. Kaya ginibo po yan. Now, siyempre, nailing na sa benepisyo. Primero nga may sustainability. Dahil sa pagikang paggamit, mga tulong solar energy, ang system makakabawas kang operational cost kasi makapromote pa ng paggamit ng renewable energy sources. Magayon, the best man, Tapos, accessible. Yung project, mga tugang, may kamautan na masiguro na establish and accessible ang water supply para sa lokal na komunidad, lalong-lalo na sa mga lugar, mga tugang na nahahampang sa problema o kakulangan sa tubig. And then, siyempre, may environmental impact niyan na pag-adaptar mo kan solar technology, nakapag-contribute ka, mga tugang, sa environmental conservation, tapos, mga tugang, nagkaigwa ka ng effort na mabawasan ang carbon footprints associated, mga tugang, kan traditional water supply. And ang inisyatibong ini, mga tugang, sabi nga ni kayan, nagkapahiling kan proactive approach kan DPWH para ma-address ang water supply challenges, promoting sustainable practices, and yan po na magayon na programa. Ang problema garong nagkunyan nagbackfire, mga tugang, so ano yan. So proyekto because may mga nariparo. Primero sa nangaya sa tubig. Pagkatapos may lugar nawara na. Nangyari. Pero duman po sa memorandum na ipinaluwas ni Secretary Bunuan kan 2023, I think mga Abril po ito. Abril 18 kan 2023, pinaluwas po itong memorandum sa gabos na mga regional directors in gabos na district engineers sa bilog na Pilipinas na manungod sa guidelines kang gabos na construction kan solar water system sa rindong kan fiscal year 2023 General Appropriations Act na budget kan DPWH. So maliwanag po duman na bago ka man kan makagibo, mga tugang, dapat aram mo dapat na makipagkundinar ka sa lokal na gobyerno. Sa yung DPWH na yung implementing agency o implementing office, magkikipag-koordinar sa lokal na gobyerno, mga tugang, tapos itong pondo na nakatagama para sa fiscal year 2023 na GAA dapat gamiton, mga tugang, sa solar water system project na ma-cover kang gabos na gastos para sa proyekto kaibanan ng water source development asin gabos po na project preparation and construction cost. Aram nilo kung gurano. Iniling ko doon sa listahan kan mga GAA at pinagribo mga project. Ang pinakababa 8 milyon. Tapos 10 million talaga su kantidad. Breakdown, mga tugang, kang kunyan kan 10 billion pesos na pinag-alukar, mga tugang, sa GAA 2023 para sa solar powered water system. 10 million. Tapos, mga tugang, dapat siguro hunduman na may adequate magabastante ang tubig o source kan tubig, particular dyan sa solar water system project na yan kan LGU. Ang iyayari. Tapos after kunyang palangkayan, turnover, dapat na siguruhon bago man i-turnover na kayang imantinar kan lokal na gobyerno, mga tugang. So ito po na proyekto. Ito ang hindi ito na-implement ng gusto kaya nagkararaot na. So iba man, mga tugang, dahil nag-funksyonar na after na may naguraran.
Sus Mariusip, sayang na pera. Bueno, dagdagan tayo ng istorya. Baby Angel Mustasa nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na udto na Sir Mar, maray na pagkautupo sa tuyang mga paraan tapay. Continuation ni duman Sir Mar sa tiga tututukan kung su El Nino Information Caravan baga Sir Mar na pigibulig di sa Legazpi. Kung sa in Sir Mar, sikon kay Ma'am Sheila Nas ang pamayukan ng City Agriculture Office, ang abiso niya Sir Mar, diin na magpwersa na magtanom kung wala nin sufisyenteng tubig dahil sa masasayang sa naini, mahal ang labor cost, di man nin kasiguran na marhay an ani kaini, dahil nga isa bako marhay na supply nin tubig di sa tuyang palibot. Ano yan? Particular sa Paroy? Yes po, Sir Mar. Okay. Dahil lang, Sir Mar, kakasubago, papakliay ko kay Ma'am Lalanas, itong pigsasabi ng 10% sa ating parte ka na Sugar Legazpi. Kung saan, igaman pala Sir Mar ni pigsabuwag, ito baga Sir Mar na papatubo na mga paroy. Alagat ang problema dahilan sa tubig para duman sa day sufficient Sir Mar. Aplan dyan na garo na laom sa uran. O Sir Mar, Yan sa katadaing uran. Opo, itong sa tubig Sir Mar na tigagamit ninda, sufficient lang ito duman sa land preparation. Pero pag abot sa pagtarok Sir Mar, day wala na. Ayun. Talagang dapat talaga gawin yung sweep o yung small water impounding project, may system. Iba pa na pwedeng pagkuhaning tubig para masustiniran. So, nabiso ni Ma'am Sheila. Tama ba, Ma'am Sheila? Opo, Ma'am Sheila Nas. Oo, na kung dahil man sa ng kakayanon talaga na masustiniran, dahil nakaan magtanom. Yes po, Sir Mar. Ano ang alternatibo? Kung idadagos na kay Sir Mar ang pagtanom, tapos di magkakasiguruhan na maray ang ani, masasayang lang su labor cost kayan, lugi. Lugi na ni maray, mas mahal pa ngayaan di gastusin mo dyan, kumpara, kumabakal ka ngayon kibagas, lalo na kung miyembro ka na RSDSA, na pwede kaya makabakal, minsan sarong sakong bagas na medyo rules pa ang presyo. Ayun, pero ano yan, may suggest yan na alternatibo ngayon, halimbawa, kung dahil makapagtanom ng paroy, anong pwedeng itanom na resilient sa init? Opo, iko sa Sir Marnin mga lalatag na mga lakdang, pwede di itong siga apod na crop rotation method para ngayon luwas nga sa mga peste. Then itong sa mga pagkakaigwanin, alternate wetting and drying method, itong mga low-cost irrigation system, and ito Sir Mar na sa mga madali lang na mga itanom na mga variety, itong mga drought tolerant, na dito na talagang day mga ipuanan na dakol na tubig, as in itong pig-apod na mga early maturing na variety. Alam na sana Sir Mar kan munggo, mani, soybean, pechay, as in kamote Sir Mar. Ang question kaya kung ano ngayon, available yan sa opisina ni Ma'am Sheila? Available po yan, Sir Mar. Magduman lang sa indang opisina. Isa naman yan ang gaypuan talaga masiguro na when you introduce another variety or another product ngayon, another na pananom, na yan dapat hindi itanong alternatibo sa paroy, uning igwa kami. Talagang solve na solve yan. Yes, Sir Mar. And dahil man nagkukulang ang City Agriculture Office dahil ang Takasubago, tigahapot nga ni Ma'am Sheila Nas na kumpira na duman sa mga nag-aratindier na mga paraoma ang nakareceive na kanila mga bani. Halos kadakla naman, Sir Mar, nakareceive naman nga ni Kenny. Ang problema lang, sa dyan nga ni Takasubago na unang magani Ma'am Ladi Azur dyan sa may parting sur na parte kan Legazpi. Bako pala ini, Sir Mar, 15% lang, kundi 15 to 20% kan mga barangay dyan ang kulang talaga sa tubig, partikular na itong mga rain-fed areas. Kung ikukumpara ka, Sir Mar, ining 15 sa good 20% ng mga paraoma, ang nakatumbas pa lang kay ni Sir Mar, nasa 40 to 50 farmers na niyaon dyan sa barangay Kagbakong asin barangay Bunker 1. Yan, ini sa mga naglalaom sa uran na mga paratanom.
Dapat pa lang, Sir Mar, as early as now, nakatanong na, and by September ngaya, yung ngaya ang cropping season na ngaya. And kaya ngaya naglalaong ngaya, tig-expect na ngaya kan City Agriculture na medyo mababa itong production, Sir Mar, nin bagas, nin paroy, digdi sa Legazpi City. Yan. Dapat bagoon yung planting calendar. Iatabang kidit. Opo, kaya Sir Mar, igwa na nag-adjust sa pagtanom, may mga day pa nakakatanom, and then itong nga ning supig lalatagman na dapat ngaya, magkaigwa ngayon inilig po na crop rotation method, pangani ngayang mga peste aside nga duman sa epekto kan na grabing init. Pero pa ngayon sa nagiging problema, iyo ngayaan mga peste nakaka-afektar man sa mga tigtanom kan mga paraoma. Yun. Batang oranta, tipidon sa na. Inabigla sa na. Ayan. Opo. Dahil kung tatawi, Sir Mar, nakabtang kan pagkipagurun pa kay Ma'am Lalanas. Yung sabitan na nasa 10% pa ang day nakakatanong dito sa northern part of Legazpi City. Ito po, so day pa sila nakakatarok. Pero iba na sila kay mga seeds na sa sabwag. Day pa lang na itatarok nito naman sa nasa 10% na lang. Dahil ito po lang talaga tubig. Pigagamit mo yan, so tubig sa mga land preparation, and so iba naman at timely na nakipo na nindaan na tubig sa indang kabasan. Kaya kung baga sa flow, dahil nagkasararama, itong mga nawalat na 10% maluya so pag na late sila sa pagtanim. Itong 10% mamala sa northern. Then ito naman na sabi ko kanina na nasa 15% to 20%, anday pa nakakatanong, talagang kulang talagang tubig duman sa mga rain-fed areas na sa yan talaga naghahalap pa sila kaining tubig na kakaipuan na nila. Maugmahon ko tayo na nagkaigamang tuuran for almost 1 day, kaso lang day pa ito sapat na magagamit nila sa pag-land preparation and up to mag-ano na sa inang paro na magamit hanggang sa pagtaro. Yun. So yan, Sir Mar, ang paliwanag ni Ma'am Shelenas. And kung may mga concerns, Sir Mar, ito mga paraoma, mga fisher folk, sa ibahanaan na mga livestock farmers, pwede magpasiring duman sa silang opisina o sa City Veterinary Office Leland. Tadi sa nagduduwa-duwa, Sir Mar, na assisteran man sinda. And bago ako maghali duman, Sir Mar, sa venue, nagpapadagos na duman itong demonstration on how to purify water, mga heat-related illnesses and diseases. Napiga papalumanag man iyan kan mga personahes halos sa City Health Office. Okay. Ayan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, habang sa tuwi kan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Enzo Mostaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. So yan po tabi, i-try tayong mga hydroponics. Ayan, pero may mga nag-urubas na mga salog talaga. Pagkatapos may mga nag-urubas na nga ng mga deep well. Talagang ano yan, napumpasa na. Dito pa masyadabo ko pa yan peak. Mga tugang kang El Nino, pero igwa na po nakaranas ng dry spell sa nagkapit ng mga lugar, kaya medyo difícil. Okay? Good morning kay Don Miguel Chel de Vera. Happy Friday ngaya, Busmar. Yung gunuhan. And then siyempre kay Sir Meu de Vera. Good morning po, tabi. Amiga, good morning sa imo. Gusto mo magkaon ki masiram-siram mo niyan, pasyar ka mo dyan sa Masetas Food House sa Lidong sa Santo Domingo. And good morning po palang kay Sir Peter Ofracio, at saka kay Ma'am Lilet. Good morning po, tabi. Oy, good, very good don. Very good din so sa imong produkto, tabi, Sir Peter, marayrahay na kunyan ito. Marayrahay na pambalon kan mga batit. Marayrahay na pambalon kan mga batit, mga tugang, ka mga aki na mairiskwila. Tinisting ko itong winalat mo sa kuya, manamit. Yung itong
Day isa na kunyan, day isa na dit sana na panila sa maluto, manamito na. Yan. Yan. Gusto din ano po tabi, mag-order ng homemade na longganisa. Diyan po sa Ginubatan. Kay Sir Peter Nauprasyo. Homemade longganisa na ang sarap mga tugang. Talagang sulit. Papera sa 100% mga tugang na fresh meat, daing preservative, tapos garlicky and juicy. Perfect po sa pamakaw. Available yan sa regular, spicy as in garlic. Ayan po tabi duman sa mga kababayan ta. Hanapon sana po nindo so Facebook page ni Sir Peter Nauprasyo. Mag-order po kamo duman. Basta ang mga ang cut-off ninda Wednesday. Wednesday. O mag-message na kamo for reservation para makatana kamo kan dabis-dabis na longganisa. Alright. Sige po tabi. Duman sa mga kababayan ta. Yan ang mga dagdag na itong mga impormasyon para sa mga taga-Tabi. And good morning man sa PYC Enterprises. Mga tugang kay Sir Raul Calio at saka kay Marisa Calio. Good morning po tabi sa indong maiguso na mag-agum. And yan po tabi. Pera duman sa Push on Talk over radio na pigagamit ko kan sa tuya ng mga pagiriba, yung POC radio na sabi nga ni kayan effective na communication equipment po ngunyan, communication tool because hinali po so itong barden kang line of sight, di ba? Na nakaka-encuentro ta po yan sa mga traditional radio, VHF or UHF radios, di ba? Yung over natin. Pero with POC, mga tugang, masiram na crispy ang tanog. Hain ka man sa mundo, basta iguaning signal, mga tugang, makakakonektar ka sa imong partes. Yan. Pagkapamilya, katrabaho, lalabs, o ano man na grupo, because in one unit, you can create several groups. Yan. Maglilipat ka lang doon para makapag-komunikar ka sa iba. Di ba? And, it does not require mga tugang registration or permit from the NTC na arugan sa radio. Tapos it does not require the operator or the holder of the unit na kuha ka ng examinasyon o lisensya as operator sa NTC or maging yung restricted land mobile o RLM na require mga tugang sa mga two-way radio. Sa POC wala na because parang nagagamit ka lang ng cellphone. Kasi yung operation niya is parang cellphone. Ang kaibanan lang, tada ikamadayal. Once na you push the presto transmit o yung PTT button, mga tugang, automatic, papasok ka na doon sa linya kung saan ka nakalinyang grupo. Di ba? Alog sa DisGB, halimbawa, sa DisGB, pasok agad ang mga reporters natin. Kaya, dyan sana ka mo sa PYC Enterprises, mag-iyaan ka mo. May iba-iba pong klase po yan na units, iba-ibang klaseng brand, may iba-ibang klase man mga tugang na units, and iba-iba ang pricing. Yeah. And then, pera dyan, duman sa mga eskwelahan baga na nag-exir ngunyan sa safety ka mga estudyante because of what is happening sa mga iba-ibang mga eskwelahan. May mga nagdadara ng mga matarom o kung ano pa man, pati badil, as di ba pa, para maibitaran, mga tugang, kay puhaning metal detector, tangani na day ka na magparasaro-saro dyan na magparabutinggay kang gamit. Di ba? Metal detector, available po dyan. And kung abuman kanso itong metal detector, mga pigakaputan ka mga gwardya,
Kung medyo mayaman-yaman ang eskwelahan, pwede man bubakal ka itong walkthrough. So, karo ba ka sa bangko o dyan sa mall na pag-agi mo, may minatanog kung may daradara ka. Yan po, Igotabi dyan available. Masarta na kamo dyan sa POS Enterprises sa Oros at Legazpi City para po sa inyong konbinyensya. Tagigiyaan ka mo ni Sir Raul, asin ni Ma'am Marisa, kung paano ka mo makapag-installar ka yan. Ayan. Alright. Bagatugang oras na to, 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive.
Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. The biggest home upgrade event of the season is here. The Metro Appliance Blast from July 24 to September 6. Get up to 50% off on great selections of home appliances, electronic gadgets, LED TV, Bluetooth speakers, electric fans, washing machines, refrigerators, and freezers. 0% interest up to 12 months on participating credit cards. No credit card? Your purchases will come easy with stress-free home credit, salmon, or Skyro financing. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 259332 series of 2026. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw